Natatawa kami. Ang aso. Ang daan ng pabatuya. Mag-vlog ka nga. Ano ba yung gagawin dito kaya may shoot tayo? What's up sa inyo mga katulong? Daanan pa kaya to? Ito yun mga katulong. May shoot mo kami. Tuwang ko. Ito kayong daanan to. Ayun. What's up guys? Oh my God. Hinuhuli kasi kami ng checkpoint kaya once na kami dumadaan. Grabe naman tong Google Map na ito. Makakatulong. Huwag niyong subukan. Baka lang ganito. Nakikita niyo naman yung dinadaanan natin mga katulong. Napaka-delikado. So yun guys, nagtataka yung mga tao dito. Ayun o. May daanan pa. Wala naman kasi signal. Mahamak kami na kayo. So yun na nga no guys. Loko-loko naman itong Google Map na ito. Kung saan-saan po kami dumadaan, mga kakrong-krong. Buhay kami dito mga katulong. Nakakatakot. Sa lahat ng nakakita ng ganito yung kakayain. Ang Google Map na to, hindi rin siya hindi siya pagkakatiwalaan. Eh, wala kasi. Wala kaming signal kaya Sabi ko, hindi nakakit mga katulong. Hindi mga katulong. Huwag na ako itong gagayain. Maguros na walan kayo ng signal sa Google Map. Mimas muna kayo. Maghanap kayo ng may signal. Kasi ganito yung mangyayari sa inyo pag nawalan kayo ng signal. Kung saan nakapadaan. Kaya huwag na huwag nyo nang gagayahin. Kasi yun, mabumantas na nga ako mga katuro. Nahanap na namin yung tamang daanan. yan. A few moments later. Boom! So yan na nga no, mga kakrong-krong. So nandito na po kami ngayon sa Binalunan sa may Johannes Pigar. So success po, nakarating po tayo dito nang hindi po nasisita. Charot lang yan mga kakrong. Yan. Pagkatapos po namin kumain mga kakrong-krong, punta po tayo ngayon sa pinagmamalaki nilang yan mga kakrong-krong. Diyan po tayo pupunta mga kakrong-krong. Kain. Yes. Uy. Oh. Kakain tayo mga kakrong-krong. Magkano yung presyo nyo? 70 mga kakrong-krong. Halos not, no? So, Ano yun? ay tayo dito. Karat, no? Hintayin mo na ako dun sa hanapan ng pag-upo natin yung dalawa. Sige. Tama po ito.
Sige. Saan nga ba tayo na pwedeng pagpista? Kung pwede po bang kumain dito na? May kakain na po dito. Yan, nakalipas na A few inches later. So ayun na nga no guys, dumating na po yung order namin na pigar-pigar. So kakain na po kami ng ayan o. Kumakain na yung kasama ko. Masarap ng pigar-pigar. Yung karne, mapapansin niyo po. Parang kumpang. Yung karne, na pangalan ko po, malambot yung karne pa. Siyempre, gawang-gawa ng pigar-pigar yan. Matatagpuan sa Bugayong Binalunan. Yung karne parang bubble gum. Kuyang anak ko yan. Siguro naman parang kumakain. Dito na kayo sa pigar-pigar. Masarap na. Mga marama. Bakit na? Matabang. Yan. Tapos na po kami. Naman mga kung so nabusog po kami. Guys. Success guys. Napakasarap. Masarap. So, mabig kamay yung kanin tayo. Isang oras namin yun lang. Mag-i-hintay ka talaga. Hindi, mga 30 minutes lang siguro hihintayin mo. Pero sulit naman. Dito na kayo sa Johannes Pigar-Pigar. Mura na, masarap pa. A few moments later. So guys, tapos na po kaming kumain sa Johannes Pigar-Pigar. Dito po sa Bugayong Binalunan. So pupunta po kami ngayon sa Lobas Valley Park po mga kakrong-krong. So yun mga katulog, medyo katataw-taw na. Well, ako tayo nagkamag. Di banda di ko ano ba? Di banda dyan? Dapat may cruising pinakita doon. Yung gamit na sa kanya. Dapat Ay, di. Ayun, yung cruising pala dyan. Din yun? Salamat! Salamat bante. Basta yun, hindi na makikita yun sa pan. So, iba po yung nadaanan natin mga krong-krong, napalayo po tayo mga krong-krong. Kasi ang sinusundan ko lang po kasi itong Google Map. Kanina pa po yung Google Map na nagdulo ko eh. So, siguro sa internet lang po yung mahina. Depende kasi sa lugar kung malakas o mahina yung signal. So, okay lang yan, at least nakaka-rides tayo. So, biyahe ulit! So yun ang mga kaprong-prong. So nandito na po kami ngayon sa Lobas Farm sa Binalunan. So ipapakita ko sa inyo yung entrance po mga kaprong-prong. Yan po yung madalas natin nakikita sa Facebook. So tara na sa Pangasinan. Ayan, Sitio Lobas. So ayun na nga mga kakrong-krong. So nandito na po tayo sa Lobas Valley sa Binalunan. A few moments later.
yun na nga na mga kapro. Na-outro na pa ako. So, nandito muna kami sa store. So, namang inom muna po tayo na. Dito na po nagtatapos ang ating motovlog. Bye-bye!